kami sa bukid. Lahat libre. Kahit lechon libre. Butong libre. Ngayon, pumilo na naman. Alis dyan. Libre lahat dito guys. Alis, mahulugan ka. Doon. Saan si Jello? Alis dyan. Alis, hulog. Papa. Pangulugan, aray. Dito pa rin kami sa Bansalan guys, sa isa. Ano nang Bansalan? Lahat libre dito. So, tara guys. Coba po sa atot ba? Dalin doon. Yun guys, tulad ng sabi ko kanina, lahat dito libre. Pagmamahal, malasakit. Kaya guys, punta kayo dito sa amin. Lahat libre. Lechon baboy libre. Native chicken libre. Niyog libre. Milo libre. Pero kung gusto mo ng libre, kailangan mo sipag at tiyaga. Kasi kailangan mo magtanim muna bago ka makalibre. Lahat to, bata pa kami, pinaghirapan namin to, tinanim namin. Yung mga niyog, tinanim ng papa ko. Yung baboy, ninalagaan, binili, tapos nagkaanak. Ngayon, meron na, libre na. So, yun lang. Maraming salamat guys. Don Romantico in the house, you. Come on. Hey guys, it's me again, Job Jello TV. Please subscribe. Medyo balat na guys, may medyo pangit pero ang laman okay naman. Ito maganda, maliit lang.